ko mangayong number ni Mumiga. Ay lagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kagload magtiksanay tanduha pas. Sulit guys! Ay na walang bayad entrance fee! Pwede na kayo makaligo! Tingnan ang linis ng tubig! Mura pa kayo washing! Hi mga netizens! This is Jolie Sikat and welcome back to our channel! Andito tayo ngayon sa Samal Island. Itutur ko kayo dito sa Canibad Beach. So dito guys, walang bayad dito. So napakasulit lang. Alam nyo naman pag Samal is dollar. Parang Siargao, you know, it's very dollar. So very expensive. So tayo, maging wise tayo. Ay na kayo, itutur ko kayo very nice. Mahilig sa mga nature dyan, kagaya ko. Alam nyo guys, ito para sa inyo guys. Tingnan nyo dito guys. Makikita nyo, ang ganda ha. Maraming malaking puno. Tapos yung mga tao. Oh, ang dami kasi dito. Kasi dito guys, walang bayad, walang entrance fee. Wala, lahat. Basta magdala lang kayo ng pagkain, lechon, ano ba tawag yan? Mga pagkain nyo, ano-ano pa dyan. Yun lang yung dadalhin nyo dito. Pag entrance fee, wala kayong mababayaran. So, ngayon, magliligo tayo sa kanilang beach. So, yung ano nila dagat, kulay green. Halina kayo, tingnan nyo. Di ka nakakasawang tingnan, basta nandong mga Kasi libre dito. Alam mo ba yung ano yung cottage nila dito? So ngayon, papakita ko sa inyo ang cottage nila. Super ganda. Talagang natural na natural yung cottage nila. Walang halong mga ano-ano dyan. Annex-annex. Tingnan nyo ha. Hoy, ayun, brush na brush din kayo siya guys. Ito yung cottage nila. Wow. Ito talaga ang cottage. Oh, libre lang yung cottage nila guys. Tapos, sa baba, ayan na, dagat na. Kaya isang tawag mo lang ay nandiyan agad ako. Kapag kailangan mo ko nandiyan agad ako. Oo seryoso, mas mabilis pa sa alas 4. Daratingan mo pag gusto mo. Sa baba, dog, it's like oh, creepy. Yan. Yay! Pwede mag-dive dito guys. Oh, mag-dive tayo dito. Ngayon guys, hulaan nyo kung saan ako ngayon nakaupo. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay lagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kagload magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Bote lang ko ngayon. Maganda yung dagat nila dito. Super ganda. So, tingnan niyo yung dagat nila dito guys. Very emerald green. Yeah. Super linaw. Very linis talaga. Wala akong masabi. Para sa akin, number 10 sila. Very nice. Bakit number 10? Kasi malinis yung tubig nila. Tingnan niyo. Napakalinaw oh. Tingnan mo. Wow! Ang daming nagliligo dito guys. Meron ding artista dito sa lalim. Oh. Green dito. Grabe kanina sa tubig. The green. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay lagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan ti kagload magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada
nyo naman yung secret cave nila dito. May nakita kaming malaking king alimango. Nandoon. Gusto nyo tingnan? Wala pa ba? Wala na? Wala yung dahon na. Wala na. Kinain na ni Cookie. Sobrang ganda dito guys. Tingnan mo. Tingnan mo guys. Ang ganda dito. Talagang ganda. Di ka nakakasawang tingnan, basta ng iyong mga mata. Oh, oh, no, no. Nung meron kaming kasama. Bro, ano bang masasabi mo sa dagat dito? Anong masasabi mo? Nice, super nice, beautiful, like Oo. Yan. Sila yung mga turista ka. Mga turista. Ito yung mga turista. Galing pa to sa, alam mo ba, galing pa to sa mga malayo. Pero